May mga taong naniniwalang ang pinakanakakatakot na bagay ay ang multo. Ang iba naman ay naniniwalang ito ay ang dilim. Ngunit matapos ang nangyari sa akin, may isa akong natutunan. Minsan, ang pinakanakakatakot na bagay ay ang marinig ang sarili mong boses. Lalo na kung nanggagaling ito sa lugar na hindi ka naman naroroon. 3 araw bago magbago ang buhay ko. May narinig akong 3 katok sa pintuan. At hindi ko alam na iyon na ang simula ng isang misteryong hindi ko na sana hinanap pa. Tuwing 3:00 ng umaga, may kumakatok sa pintuan ko. Hindi isa, hindi 2, kundi eksaktong 3 katok. Tok, tok, tok. Sa una, inisip kong isa lamang itong biro. Pero nang marinig ko ang pangalan ko mula sa kabilang panig ng pinto, doon nagsimula ang bangungot. Ako si Maya, at ito ang pinakanakakatakot na misteryong naranasan ko. Kakalipat ko lamang noon sa isang lumang apartment sa Maynila. Murang renta, tahimik ang lugar, at malapit sa trabaho. Wala akong nakitang problema. Sa katunayan, masaya pa nga ako dahil sa wakas ay nakabukod na ako. Sa unang linggo, maayos ang lahat. Hanggang dumating ang ika-7 gabi, eksaktong 3:00 ng umaga, nagising ako dahil sa sunod-sunod na katok. Tok, tok, tok. Napatingin agad ako sa pinto. Tahimik ang buong apartment, pero malinaw ang narinig ko. Sa ika-2 gabi, nangyari ulit. Eksaktong 3:00, 3 katok. At pagkatapos ay katahimikan. Nang sumilip ako sa peephole, wala pa rin. Sa ika-3 gabi, ganun din. Sa ika-4, ganun pa rin. Nagsimula na ako mawalan ng gana sa pagtulog. Parang may naghihintay sa akin tuwing sasapit ang 3:00. At hindi ko alam kung sino. Isang araw, kinausap ko ang matandang bantay ng apartment. Tinanong ko kung may nakaranas na rin ba nito. Bigla siyang natahimik. Pagkatapos ay tinanong niya ako, "Anong unit ang inuupahan mo?" Sinabi ko ang numero. Biglang nagbago ang kanyang mukha at mahina niyang sinabi, "May dating nakatira diyan." Bigla na lang nawala. Wala nang nakakita sa kanya. Mula noon, may ilan nang umalis sa unit na yon. Dahil sa parehong dahilan, ang 3 katok. Hindi ako mapakali, kaya nagsimula akong magtanong. Naghalongkat ako ng lumang record ng gusali, nagtanong sa mga kapitbahay, at unti-unti kong nabuo ang isang pangalan, Daniel. Ang lalaking dating nakatira sa unit ko. 3 taon na siyang nawawala. Walang bangkay, walang suspek. Parang naglaho siya nang walang bakas. At mas lalo akong kinilabutan nang makita ko ang isang larawan na nakadikit sa huling pahina ng diary. Hindi si Daniel ang nasa larawan, kundi isang babaeng hindi ko kilala. Ngunit habang matagal ko itong tinititigan, parang may mali. Parang nakita ko na siya noon. At saka ko napansin, pareho kami ng mukha. Isang gabi, muli kong hinintay ang 3:00. Pagkatapos ng 3 katok, napansin ko ang isang kakaibang tunog. Parang may tumutunog sa loob ng dingding. Sinundan ko ito. At may nakita akong bahaging tila bagong pinturahan. Kumuha ako ng martilyo at maingat na binasag ang bahagi ng pader. May nakita akong maliit na kahon. At sa loob nito ay isang lumang diary. Habang binabasa ko ang diary, lalo akong kinabahan. Pag-aari ito ni Daniel. Nakasulat doon ang kanyang mga hinala. Ayon sa kanya, may malaking panlolokong nangyayari sa apartment. May mga perang nawawala, may mga dokumentong pinapalitan, at may mga taong gustong patahimikin siya. Ang huling pahina ay may isang mensahe. Kung may makakabasa nito, huwag ninyong hayaang matabunan ng katotohanan. Pagkatapos ng pahinang iyon, wala nang kasunod. Dinala ko ang diary sa pulisya. Sa una, inakala nilang isa lamang itong lumang kwaderno.
Ngunit habang sinisiyasat nila ang mga nakasulat dito, unti-unting lumabas ang katotohanan. May mga dokumentong itinago, may mga perang nawala, at may mga taong matagal nang nagsisinungaling. Makalipas ang ilang linggo, nagsimula ang mga pag-aresto. Sa wakas, nalaman ng lahat kung ano ang nangyari kay Daniel. Hindi siya kusang nawala. Pinatahimik siya dahil alam niya ang mga lihim na ayaw nilang mabunyag. Akala ko noon, tapos na ang lahat. Ngunit isang detalyeng natuklasan ng pulisya ang nagbigay sa akin ng mas maraming tanong kaysa sagot. Ayon sa record ng gusali, 3 buwan matapos mawala si Daniel, may isang babaeng pumasok sa unit ko. Iisang beses lamang nang makita ko ang CCTV screenshot, nanlamig ang buong katawan ko. Malabo ang kuha, ngunit sapat upang makita ko ang kanyang mukha. Mukha ko siya. Pareho ang buhok, pareho ang tangkad, pareho ang mukha. Ngunit sigurado akong hindi ako iyon, dahil hindi pa ako nakatira roon noong mga panahong iyon. Pagbalik ko sa apartment, muli kong binuksan ang bahagi ng pader kung saan ko natagpuan ang diary. At doon ko nakita ang isang bagay na hindi ko napansin noong una. Isang lumang litrato. Nanlambot ang mga tuhod ko. Dahil nasa litrato ang babaeng nakita ko sa CCTV. At sa likod nito ay may nakasulat na mensahe para kay Maya. Kung nababasa mo ito, huli na. Napatigil ako. Dahil wala pang nakaalam ng pangalan ko ng panahon na iyon. Pagkatapos ay binasa ko ang susunod na linya. Huwag mong buksan ang pinto sa 3 gabi. Hindi ko maintindihan ang ibig sabihin nito. Dahil matagal nang lampas sa 3 gabi. At saka ko nakita ang petsa sa likod ng larawan. 3 araw mula ngayon. Natawa ko noon. Akala ko isa lamang iyong pananakot. Isang masamang biro. Ngunit makalipas ang 3 araw, eksaktong 3:00 ng umaga, narinig ko muli ang 3 katok. Tok, tok, tok. Hindi ako gumalaw, hindi ako huminga. Pagkatapos ay may narinig akong boses mula sa kabilang panig ng pinto. Mahina, pabulong, ngunit malinaw. Maya, huwag mong buksan ang pinto, nanlamig ang dugo ko. Dahil kilala ko ang boses na iyon, araw-araw ko itong naririnig. Tuwing nagsasalita ako, dahil ang boses na iyon ay sarili kong boses.